Hello guys, this is your take home Kisanero at a service po ulit. Another ulam ideas coming from me. Pero bago natin simulan to, please follow, subscribe at my YouTube channel, follow sa Facebook page and Facebook account. Gagawa po tayo ng easy gravy sauce na ala Jollibee. Ayan po, para sa usawan po sa inyo mga regular na pritong ulam tulad ng fried chicken, ganyan, fish, breaded fish, ganyan po. Una po natin gagawin is fry po tayo ng bawang. Wag na lang po natin pag-deep fry yan, ano? Kahit hindi po natin deep fry, okay lang, turn it to golden, no? I-mash po natin hanggang maduro, ganyan. Durugin po natin mabuti on a separate pot. Maglagay tayo ng a decent amount of butter. Lusawin po natin. Lagyan natin ng ating chicken cubes, ng ating a decent amount of pepper. Pag gravy kasi more on peppery po siya, no? Dapat talaga maanghang siya at medyo may kick ng spice, okay? Ganyan po dahil. Add flour. Mix well para malusaw yung flour dun sa butter at mag-fuse yung mga flavor nung flour at nung butter. Then lagay na po natin ang ating mashed na bawang. Ganyan po. Yummy yummy. Then add water. A decent amount of water direct to your flour and your butter. Damihan po natin kung gusto nyo pong madaming pero dagdagan nyo rin po ng flour sa lapot, okay?